mo na. Birthday niya. Bingo na siya. Garapin ko man. So, andito ako ngayon Para nakagilo kayo, bingo man. sa namin sa Barangkalan City na ito po yung sinasabi kong part 2. Yung Duwa ka, gilo na nakalo. boss competition po. Bingo na. Duwa sila. So, samahan niyo po ako pero hihingi ako ng favor na i-like, share, subscribe, Tuwa ka mo kay Tito ka mo kabilog na kabingo. Ato ko nakakalo. Kadamo lang, potong. video Arabingo. ay ma-update kayo. So, samahan niyo po ako. Kimsing, Arabingo na. Ikutin yung mga boss competition po. So, thank you and God bless. So, tara na! Ang bilog isalot sa kahonan sinigang. Ada na yung tanan sa dati kalingaw, kita akan sa lingaw. Lukas kalingawan, buluwagan, samahan ng tubulaan na kalingaw, so ang kalingaw, ang tubulaan sa inyo. Hasta sa Agosto. Sasa, anniversary. Ang isang tagal. Kapag Agosto man sakay sa mga